Para po sa mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, iyan po ang mga helang na darakan sobrang pagkaroon ala kapag kaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago, tanganing pong maugmang atay, kay pan po nasabayan ng protection liver aid. Liver aid Silimarin Capsule. Iyan po mga tugang para salud asin protection kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb, natural iyan, kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid sa pong antioxidant na pwede na makatabang sa pagtaon ng protection. Sa ralo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dai, mas maray po na ang liver aid Silimarin Capsule isabay oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-liver aid na para po mga tugang sa baskog na atay. Liver aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Sandali lang. Good morning po Pilipinas. Mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Welcome po mga tugang sa tuyang programa. Ngunyan pong Sabado, Radyo Klinika sa DCGB. Magayon po sa tuyang pag-irestoryahan ngunyan para sa tuyang mga aki Jun. Tabi, ngunyan ko lang naaraman Jun na tama ba ang pagkasabot ko, ang asma tabi sa mga aki, yan ang asmang iyan. Kung tamaan sa kumpag, ang Tagalog daw, kipot at maga. first time kong pagkadagog kayo niya. Pinaruwad sa ko ni Dr. Julie Salvosa. Good morning po, Dr. Julie Salvosa. Salamat po mga tugang sa organisasyon kan Philippine Pediatric Society Incorporated. Bicol Chapter, si Dr. Salvosa po, mga tugang ang presidente kayan. Ano nga niya ko ang topic ta, Dr. Jolie? Sabi niya, kipot at maga. Talaga. Yan pala na, ang magayon, first time ko, ang nasabutan ko lang asthma, sa Bicol, ang apod kaan yun, hapo, di ba? Hapo, di ba? Sa Bicol, hapo. Yun, kami kayo ito, kansaraday pa kami. Igwa kami daang mga asthma, sabi kan sa kuyang ama, kami kan mga, saraday pa kami kan sabi kang inami. Igwa da kami kihapo, yan. Pero pag i-restorehan tangon yan. Ano yan? Common daw iyan mga tugang sa mga aki. Iyan po pag tinamaan kaan ang aki, mga tugang, ano daw, mawawara daw iyan? O talagang dire-diretso na iyan na yaon sa buhay mo? Ano po mga tugang ang mga ano yan Ano po ang mga bagay-bagay na dapat gibuhon para maiwasan tabi ang asma? Kung igwa ka kaiyan, ano po ang mga dapat gibuhon? Anong management ka ang asmang yan? Kaya ngunyan tabing pagkaaga, ang satuya tabing resource person, saro tabi mga tugang na diplomate, fellow as in PPS, diplomate po kan Philippine Academy of Pediatric Pulmonologists. Affiliated po siya as Pediatric Pulmonology Consultant dyan po sa NICC. Aram mo dyan, nakalaog na ako dyan sa NICC sa Naga. Tapig pahiling ko kayo so aki ko kan ano yan. Kanag-eskwela pa siya sa Ateneo de Naga. Magkuha niya yan. Maray sa mga maray na hospital. Tapo Mother Seton and Bicol Access in Naga City. Yan. Siya po yan po dyan mga tugang. Sa tuyang resource person mo yan, Dr. Maria Janet Yasay. Yan. Yep, siya po ang sa tuyang resource person mo yan na pag-aaga. Pag-irestoryahan taan kipot at maga. Yan. Alright, Dr. Maria Janet Yasay. Doc, maganda. Maray na aga po. Maray na aga po sa gabos na mga Bicolano. Yes. Madam Sal... sa to yung topic mo niyan. Ang ipot at maga. Iya, totoo ma'am, ang tama siyang Filipino version kang asthma, kipot at maga.
Actually po kaya, ang nangyayari po sa baga, Mm. ng sarong sarong Opo. aki na may asthma. Opo. Garo po yan, garo po yan yung tree. Oho. Baliktad Oho. na tree. Mm. Baliktad na kahoy. Na iyan po, garo, maga po yan na maray. Tapos, okay. kipot. Kasi, inflame and kipot. Iyon. Po? Opo, Garo opo. po yan sa garo po yan sa basong tubig. Mhm. Na paano yung tubig, pag tinuruan mo, ma-overflow, duman po siya maatake. I see. Okay, Pag Dok. araw na po kayo ang ang araw po kayo ang baga ng aki, Mhm. ma-expose po duman sa mga triggering factor, Opo. mga alpog, Opo. mga kung may allergy, Mhm. madali tulos pong mag-flare up, atake po tulos ng asthma. I see. Ang pagdug ng asthma, Opo. dapat kung kipot, may pampabukas. Okay. Kung maga, may anti-inflammatory. Iyan. Kaya ang Okay. pagbubulong kang asthma, usually partner by partner. Mhm. May para sa kipot, may para sa maga. Iyan. Complicated pala masyado, Dok, ang management kan. Okay. Siguro that answers my question po, Dok, sa primera kong hapot sa imo. Ano po ang asthma? Tabi sa indong medical na paliwanag, tabi. Para sa mga kababayan ta, may tindahan po kimarayan. Go ahead, tabi, Dok. Ang asthma po is the most common chronic disease, Mhm. and the leading cause of morbidity sa buong mundo. Iyan. Okay po? Opo. Ibig sabihin kang chronic halo, more than 10 days na hanggang nagti-3 months. Okay. Na Okay. pag naghangos ka ng luwas, expiratory, medyo po kipot, masakit po magluwas ang hangin. Yeah. Na pag Oo. na-expose ka po sa mga triggering factors, sa simpleng exercise, Mhm. sa simpleng allergy, sa simpleng pagngirit, sa simpleng paghibi, Oho. ma-expose na viral, pwede ka pong mahirapan, pwede ka pong atakihon sa asthma. Ayan. So- Okay. Yun po. Mhm. Yeah, okay. So with that, Doc, ano ba yan ba? Tama ba? Common ba ang asthma, tabi, sa mga aki? O talagang pag-aki ka po ang tao, diyan po talaga nagpupo niyan? Yun po, usually po, dapat habang nagbabalus pa lang ang magurang ang mga ina, careful na kita sa mga kinakakan, sa mga exposure kasi pwede po ini maka-apekto sa satuyang aki. Okay. Common po ang asthma, usually 1 to 29% kang populasyon, kang iba-ibang countries, nahihiling ta po yan ng asthma. Mhm. Pero ang ang hindi maganda kasi 96% ng namamatay ng asthma nakikita po sa ating mga third world countries like Philippines, India, Indonesia. It's because medyo may kamahalan po ang pagbubulong kang asthma, tsaka dapat na intindihan ang pagbulong kang asthma, Opo. tsaka evidence baga dapat talaga magibo most common ang ang mortality kang asthma 96% sa third world country. Opo. Compare mo sa mga first world country na nare-resolve ninda. Mhm. Ito dahil pwedeng sa financial, o pwedeng may sa mga pasyente matatagas ang payo. May mga sa dirisindang prinsipyo sa asthma na baka ngaya matuod. Kung Yeah. magpaparanilize ako, Yeah. matutuod. Mhm. O tsaka, syempre po, iyo po talaga. Katotohanan medyo mahal. Yeah. Pero ngunyan na hiling ko minsan pag nagre-reseta ako ng mga maintenance sa asthma, sa mga health center, igwana pong mga available, which is Opo. good. Iya. Opo. Dok, balikan ko lang po sinabi mo na sabi mo, pag pigbabadus pa lang ang baby, dapat na mag-ingat na sa mga kinakakan o kinakaon po sa tuyang mga mother. Ano pong connection ka ito sa pag-develop ng asthma sa satuya tabing mga babies o aki? Sa mga ina po na during pregnancy, Opo. may asthma na. Yeah. Di po pwedeng ipundo ang mga maintenance. Kasi Ayan. pag sa asthma may mga maintenance kitang Mm. yung bulok. So 50% pag na-control ang sa imong asthma, Mhm. pwede 50% ang aki mo di ma-develop ning amay na asthma. I see. Okay. May mga pag-aadal Mm. sa mga magulang ang pagkakakan ning peanuts da ngaya. Oho. Pwede ngaya mag-cause ning increased risk of asthma. Pero kay po nining studies. Opo. Ito Opo. pong mga ina na medyo darakula. Mhm. Okay? May mga pag-aadal po Mhm. na 2 to 3%. Iyo po. Opo. Pwede pong maibitaran ang 2 to 3% na magbaba ang timbang kang Mhm. sarong ina. Mhm. Pwede po
cause ning decreased asthma sa aki niya. Kung ika-obese, mag-weight loss ka ng about 5 to 10%, Okay. makakatabang ini sa pwedeng di mag-develop ang aki mo ng asthma. I see. Okay. And most importantly, yung breastfeeding. Opo. Naka- Opo. Habang badus ka, Mhm. aram na asthmatic ka, Oho. okay? Very important po sa asthma, first degree relative. Ina, tugang, pag may asthma ang ina, tugang ama, Mhm. sabi po ang probability na ang sarong aki magkakaigwa ng asthma. Namamana. Dok ano? Na iyo po, Mhm. namamana. Pero po, 15%, Opo. maski mayong lahing asthma, nahihiling ta po yan. Ayan. Lalo na yung mga late onset asthma, itong mga occupational asthma, Opo. na pag nagtatrabaho, very important po hindi sa mga nagtatrabaho, Yeah. na ikaw nagtatrabaho, so itong mga nag-wear ng gloves, na may mga powder, Yeah. Mm. minsan manonotice nila, pag yaong sinda niya sa trabaho, big-asthma. Opo. Okay? Opo. Pag Opo. nagbakasyon, mayong asthma. Mm. So, ini po, very important din yung mga occupational asthma kasi, syempre, dapat mag-resign. Yes. Kasi, Yes. dahil sa imong lawas. Mhm. So, nalikanta po ito yung pagbabados. Okay? Opo. So, very important. Nagbabados pa sana. Yeah. Nililikay lang sa tuyang mga aki. Mhm. And breastfeeding po. Sabi ninda pa, nagpa-breastfeed, nagdidikit ng pag-develop ng asthma sa Opo. early life. Opo. Tsaka, kahit gapos ang breastfeeding, magayon ang benefit talaga sa sarong aki. Yeah, yeah. Opo. Dok, bagay itong sinabi mo po na importante sa breastfeeding as in pagkaon. Tama pa pong pagkaintinig. Kung sabihon, habang nagbabados, pigbabados ang baby, pwedeng maiwasan niyang magka-asma kung sinanay mismo nag-iingat, lalo na pag-abot sa mga pagkaon. And dapat naka-frame of mind niya na pagluwas niya kayo, dapat mag-breastfeed ako. Ta makakatabang kimaray sa immunity kan sa tuya kan aki. Tama po, Dok? Yes po. Kung halimbawa man po talaga, dahil maiiwasan Yeah. ang pag-develop ng asthma. Kasi mayo pong studies Oo. na pwede mong mahinder ang pag-develop ng asthma. Yeah. At least, late onset asthma. Opo, Kasi mas opo. po kung mag-develop ka ng asthma on the early childhood. Kasi ang baga nagde-develop pa po yan. Tapos Opo. sasabay, ang fully development kang baga ang sarong aki is 6 to 8 years old. Mhm. So, bakit po na nagde-develop pa lang ang baga, nagpaparaan asthma na. Opo, opo. Kung halimbawa, maibitaran taman ang pag-develop asthma on the early childhood. That's good. Kung yaon na kita duman sa mga early prevention, nagbabadus pa sana. Mhm. Opo. Dok, paano po maaraman kung ang sarong aki, kung ang sarong namatanin aki po, asma na po yan? Ano ang mga senyales na pwede ming nindang hilingon ng mga parenta? Drakulan sa mga aki, garo din sa mga sis mga aki. Ayun po. So mga very important mga po mabados pa na sana, yan tabi. Ano po ang pwedeng tandaan Yes, kung na-develop na ki-asthma ang aki ninda? Go ahead po. Apo. So 12 to 50% po kang asthma misdiagnosed. Okay. So very important po na ma-diagnose ang asthma kasi iba po ang management kang asthma. Okay. Yun po. So, igwa kitang symptoms-based na asthma. Masabi ka, ini nga may probabilidad na asthma ini. Yeah. Pero kita inapod na few have asthma, some asthma, igwa kita inapod na most likely this is an asthma. Opo. So, inot na inot ang sinyales. Okay? Halak, shortness of breath, okay? Or shortness of breath, Opo. chest tightness, dry cough. Ang asthma po, dry ang abukayan. Yeah. Okay, garo Oo. siya pertussis. Iyo, so di ka Oo. mo maribong. Dry cough na nagva-vary siya over time. Na nagva-vary, kumbaga episodic. Ma-expose ka duman sa mga na-traffic ka, 30% kang populasyon na sa traffic. Na-traffic ka, na-expose ka sa traffic. Oho. Pwede ka mag-episodic dyan. Yan. Yun po, Yeah. Malpug. nagluwas ka sa harong 5 a.m. or 5 p.m. Yaon po dyan si dakol na pollen. Yan. Pwede ka dyan atakihon kasi na-trigger ka kaiyang mga pollen or dust. Opo. Okay po. So, dry cough yan na episodic na minsan, pag dain mo na control, naglalala siya. And pali ang abo kang asthma, tandaan po, ang abo kang asthma, dry cough, bang,
banggi yan or madaling araw. Kaya minsan pag Iyo. may pasyente ako, naghahapot ako, ano ang abok ang akin mo? Banggi, madaling araw. Oho. Pag tulog nagigimata, Oo. para Oo. matulog. Very important yan kasi duman po nag-a-attack ang asthma. Opo. Opo. Tapos, natitrigger nga ni siya ito yung mga laughter, maski hibi, maski ngirit, maski nga ni loudness kang voice pag speak, Oho. pwede po mag-trigger ng asthma. Mm. Plus, araman ta na siya ang asthma, pag nag-give ka ng medication of asthma, mararahay siya. Pag pinundo mo, ma-worsen siya. Aha. Okay. Tapos itong mga may aking asthma, usually madikit-dikitan lang. Yeah. Maano lang, daradaralagan lang, mapapagal na. Ang apod kayo mga exercise-induced asthma. Kaya minsan, permina sa nang nakaturukaw, minsan ang mga asthma, mga obese, Opo. kasi madikit-dikitan lang, ma-asthma. Kaya Yeah. ang pagsasabi ko dyan, ang best exercise sa asthma, okay, is swimming. I see. Okay, Swimming, kasi Dok, ha? yun- Swimming. Yes, Oo. nag-i-improve po inining lang. Swimming po, lang Mm. pa. Careful lang po kita duman sa mga, ako kasi napapadala nga ni outdoor pool. Ito po baga maparungon ang chlorine. Yan. Correct. Correct. Pwede po kasi yan mag-trigger ng asthma. Ang chlorine. Ay Okay. asthma possible. Kung mapapaadalo nindo ang sarong akin nindo ng swimming, dahil kasi nga may asthma, make sure duman mag-ocular muna ka mo. Parungon muna nindo kung grabe ang chlorine. Kasi mga ibang pasyente ko, pagpapalipat ko din swimming school. Opo. Kasi natitrigger ang asthma sa Iyo, ating ano? pasyente. Sabi mo ngayon, mag-swimming ngayon, tapos ngayon, ngayon, para atake. Oho. O, by haputon mo, grabe pala Ang niya. culprit paran so chlorine. So chlorine po ang satuyang problema. Opo. Tapos po, ang asthma, may mga confirmatory, pag mga less than 3 years old kaya, di pa nila kaya mag-spirometry. Yeah. Pero iba po yan, itong spirometry, para po ma-confirm ta ang diagnosis of asthma. Hindi po, iba pa kami sa BMC, Bicol Medical Center, iba kami spirometry. Opo. Pero di man sa private, adult lang ang igwa. Kasi mahirap po pag itong pang-pedya is spirometry. Kasi minsan ang ginigibo mi dyan, the graphics, mga drawing. Yeah. Kasi masakit mag-instruction sa pangki. Mm. Pero igwa kami sa ining peak PEF. Oho. Okay? Expiratory flow meter. So iniyo, dati, nag-diagnose kaming asthma, may computation kami. Opo. Pero ngayon, napag-araman na mas magayon itong best 3 Oho. na magayon pagbuga. Magayon sa pagbuga mo, iyan ang pinaka-best mo. Yeah. Ngunyan pag ina-atake ka, makakaman mo kasi nagbaba siya 15 to 15% kang best sa pagbuga mo, nagbababa. Opo. Kasi may mga obese pasyente kita, na dahil mo siya po mahihiling na symptomatic, dahil mo mahihiling nag-arog-arog. Buka ang dungo, nagtataas-taas ang abaga, nag-aalon-alon. Hangos, dahil mo nahihiling sa mga obese yan. Yeah. Kaya ang very important po, ang spirometry or peak expiratory flow meter. So, yan lang po. Opo. Yan lang po ang mga Opo. kumusta para ma-diagnose by Yeah. symptoms, Dok, and then by spirometry and peak flow meter. Yes, opo. Pwede, Dok, first, sorry pig-google ko ngunyan pagkatgamot mo kan term na halak. First time kong Opo. pakadangog ka yan. Pwede po makuan yan, mapaliwanag kung ano po ang halak tabi, Dok? Connected na, Okay. o gabos mo bang may halak, asma po yan? Okay. Ang halak po, iyo po yan ang pagsisipol kang paghangos. So tanog, oo, Ano nanadadangog. po, ayo. Pag Opo. auscultate mo, Iyo man nga. nagsisipol po. Yes. May pag grabe na pong atake, minsan maski na ikaw mag-auscultate, nadadangog mo na po ang sipol. Opo. O maski din pag sobrang severe na ang asthma, ang atake, mayo ka rin nadadangog. Iyo. Silent Oo. na po, auscultation mo. Kasi Oo. kipot na po ang baga, Yeah. na mayo na laog ning hangin. Ipo. Ngunyan, bako pong gabos ng halak asthma. Yeah. Yeah. Tatandaan ka. Opo. Ito pong may mga umboy dyan na akin. Nasabi, madumang ka mo sa doktor, nagahalak-halak na yan, Pero ang days pala, 2 weeks old. Oo. So, usually, wag kita inapod na halak na kinakalakihan. Opo.
Usually, yung mga halak na kinakalakihan, minsan ang nadadago mo kayo si mga secretions, minsan sa mga dinede. O, madadagog mo lang yan digdiyo sa front chest, pero Opo. sa likod, malinig. So, I see. may pinigipuhon dyan. Oo, sasabihan mo lang magurang na yan pa ginapot ang halak na kilikan. Yung halak na kinakalakihan. Eventually, mawawala lang po yan. Basta ang importante mayo sa likod, di kinakalintura, baka Opo. mabilis ang paghangos, baka Opo. malarang paghangos, di nagbubuk ng dungo. Mhm. Tapos iwa pa kitang sarong may pigpaparadara sa akit pa sana. Oo. Eh, Yan. Oo. Yun po, ang apod kay tridor, pero baga kaya manhalak. Pero, paghangos siyang paba. Inhalation siya pag I inhale. see. Kasi ang Okay. asthma po, expire. Paluwas kang hangin. Pero ang yung sinasabi ko sa imong Oo. masabi mga agaro nga may asthma. Oo. Pero inapod na laryngomalacia. I see. Yan po, nahihiling po yan sa mga bagong panganak. Oo. So, 80% kaya, minsan kaya nag-overtreat kita kung ano na nagpaparagibutan, nagpapara-antibiotic kita, nagpapara-antibiotics kita. When in fact, mga kaipuhan. Yeah. Yun po. Opo. Yun lang palang, sa ulang palang laryngomalacia. Tatandaan po, ang laryngomalacia, duman po yan sa voice box. Sa halunan, diyan sa may Hindi pa siya voice box pala. Ito, voice box. Di pa siya fully developed, lalo na kung ang mga pinaaki ng preterm. Oo. Oo. Okay, so di pa siya fully developed. Ngunyan, yan ang madadangta. Pero po, 80% ka mga aking may laryngomalacia, nagre-resolve. Kasi habang nagdadakula, nagmamature naman lang. Yeah. So, Yeah. eventually, ano siya? Nawawala po siya, Dok. Nawawala Nahihil. siya. I Yan see. lang, pag-refer mo lang yan sa ENT. Kung halimbawa, simptomatic, nakakadede. Opo. Okay, Opo. masakit talaga maghangos, nangihitom. May mga pasyente po kami kaya laryngeal cleft, aortic manifestation. Oo. Pero, mahiling mong x-ray, where may pneumonia sa taas kang baga. Oo. Ito pala, kung kitang cleft lip, igwaling kitang laryngeal cleft. I So, see. Pagkakan, nagduduman na sa baga. Opo. Okay. Pwede taring hilingon yan. Pwedeng bako lang laryngomalacia. Ito pala ngayon, may problema talaga. Laryngeal cleft. Opo. O. Tapos, may saro pa kitang ito bagang mga aki, kasi 6 to 8 times in a year, lalo na mga less than 5 years old. Yeah. Talagang dyan ang viral respiratory infection. Okay? Basically, minsan nagsisipol-sipol yan. Okay? So, data man tulos yan madadiagnose na asthma. Opo. Kasi, ikaw kita inapod na transient wheeze. Kasi po, ang baga kaya kang sarong aki, nagde-develop pa. So, minsan, data mo na sinasabing asthma iniyo. May galing kita inapod na bronchiolitis. Okay? So, mga less than 1 year old, dahil kipot pa nga ang sa itang baga, kasi data siya nagde-develop, kasi nagpo-fully develop siya by 6 or 8 years old. Opo. Madali siyang magsipol. Yeah. Pero, iba kita inapod na bronchiolitis, iba ang bako man yan asthma. Pero 60% usually ka mga bronchiolitis, nagdedire-diretso ng Sa asthma. I see. Iba pa kitang taro nyo yan, mga Opo. common mo yun sa kuya, ito yung mga adolescent. Madalas ako. Okay? Nagtataragas. Nagtataragas din eh. Oo. Nakararo ka yan. So, masabi siya, inaasma ako. Oo. Hindi ako, psychological ini. Oo. So, iba kita inaapod na hyperventilation syndrome. Pag hinapot mo, ano pa yan? Ang ano ka yan, brown bag. Ito po bagang sa pandesal. Iyo po. Na- May supot. Oo. Yeah. Oo. Kasi pag dinagog mo po siya, yung mga hyperventilation syndrome na mga adolescent, maga, ay problema. Yeah. Oo. Ma-nebulize ka, dahil man nararahay. Pag Yeah. nebulize ka, yung manggararay. Manggararay ka yan. Eh di, pag inuscultate mo, clear breath sounds Oo. man. Oo. Iba kang sa tinapay na pandesal, itong brown bag. Sige. Laugan ba? Inhale, exhale. Inhale, exhale. Sagkod, maano na ako kayan, ma-history na ako kayan. Inuto ko Apa. ang magurang. Ano niya ko yan? Ay inanggutan. Sabi, inanggutan ta, pero ngayon nagsiselfo. Yeah. Oo. Sabi, nadangog kaya ngayon kami nag-iiwal mag-agong. So, yun ang Natakot. natatakot. Psychological. So Yeah. yan po. Dahil ang kaipuan kang mga asthma na medication ta, magpara
gastos na siya kaiyan, ito palang kaning psychiatrist. Opo. Psychiatrist po. Yeah. Ito po bagang mga matataba na grabe magkakan. Iyo. Makakan na abo. Makakan bago magturog, basog-basog, maturog, maabo. Masabi sin asthma. Ito palan reflux. Acid So, reflux. acid reflux minsan. Or pwede rin kasi siya mag-trigger asthma. Or pwede siya mayong asthma, reflux na. Itong ang mga historican mahilig sa mga sausawan ng mga spicy. Yan. Ayan, kape. Ang mga adolescent talaga mahilig magparamilk tea. Opo. Ako, yan po usually ang nahihiling kong mga mga perikitang maribong asma baga ngaya ini. O talagang simple reflux na. Although, pwede po talagang may reflux ka na, may Opo. asma pa. So, comorbid yan, kayo po hindi i-treat. Yeah. Opo. Okay. Dok, susugan ko lang po, tango niya baga uso ang whooping cough, di ba? Whooping Ayo cough. po. Ano nga ng ibang term kaan? Stospirina. Yan, okay. Pertasis. Yan, okay. Ano pong pagkakaiba kang duwangan? Paano ma-distinguish tabi kung whooping cough iyan o asthma iyan? Ang whooping cough pagka po nakakaulakit, di ba? Nakakaulakit siya. Yun po, 100% contagious yan sa mga opo. exposed. Ang asthma gayud po, dahil man nakakaulakit, di ba? Dahil po, Dahil unless ma- ang asthma may concomitant na pneumonia, Iya, opo. so pneumonia makakahulakit. Oho. Pero sa asthma na Yeah. Paano po ma-distinguish yan kan mga nagdadagog na parents ngunyan kung iyan po ang tuminama sa akin nila po, Doc Mary? Okay, usually po ang pertussis, ang abo kay ang mata nagluluwas na, Opo. naghihiribi na. So nila nagpuprotrude. Oho. Yan, pag dinangog mo mayo ka man halak. Kasi aspirina. More of nakikipot man siya, pwede ka makadangog halak, pwede Opo. ka makadangog ng crackles o baro bagay pneumonia. Yeah. Pero bako siyang asthma. Na iba man ang burulungan kang tuspirina. Okay? Usually po yan antibiotic. I see. Ang Okay. sarong aki na may tuspirina sagkod itong nag-aaling. Kasi yan 100% po. Okay? Usually ang tuspirina, minsan may kalintura, minsan mayo. Yeah. Oo. Okay, tapos minsan ang x-ray kayan, more of may pneumonia. Yeah. I Mahiling see. mo sa presentasyon kayan kasi talaga ang abo kayan, ang apot kayan, whooping, iyan man, inspiratory, maparaabo kang expire. At the end, inspiratory, malog suhangin. Iyon ang dadadangog mo. Opo. Inspiratory ang dangog mo. Pang halak, bako pong expiratory. Pero I po ang see. asthma, more of pag-expiratory po ang dangog. Oho. Duman po ang dangog ng sipon. Ang whooping cough, supalaog. I see. Okay. Bakit, mahiling mo po yan sa aki talaga, ang itsura po pang nag-aabo talaga na nakaluwas, nakaprotrude ang tang. Oo. Nagruluha Tapos ng ang mata. nagruluha na. Oho, Nakakabak siya, arog kayan. Yeah. Saka, po talaga, ang abo kayo, although dry cough din siya. Dry cough din siya. Pero on auscultatory, bisan mayo ka man wheeze. Opo. Okay. Ano po, Dok, ang pwedeng gibuhon kung, although kasabago na, may igwa na akong nadangog na minention mo eh. Pero definitely, pag igwa po ki asthma ang aki, ano pong pwedeng gibuhon tulos kan parent? Para dahil maglala. Ayun po. Tama, Dok. Ako Okay. kaya kahit sa mga aki ko pa minsan, igwa ki earlier pa eh. Pag medyo, ay, garo nga niya ako malayan ini, ano po ang pwedeng gibuhon tulos para dahil po maglala Ayun po. ang asthma niya? Ikaw kaya kita, mayo man po kaya talagang study na halimbawa, pag ginibo mo ini, yun, Opo, ka na yun na yan. Okay. Mayo po study. Pero ikaw po kita inaapod na imminent asthma, garo nagbabadya na ba Yan, na yan? gari may suro symptoms na nga yan. Pigaabo ka ngayon ng aga, na dry ka. Yeah. Tapos ngayon, babanggi, pigaabo ka pa, tapos naghahalak-halak ka. Minsan, one day after, aatakihon ka na kayan. Yeah. Nahihiling tayo 30%. Yes. 30 to 70% kang imminent asthma. Itong a day before, Mm. aatakihon ka na kayan. Mm. Kaya, asthma po, very important ang basic health education. Opo. Itong mga may asthma talaga, tutukdoan mo. Mm. Ano ang ginawan mo? Dapat igawa kang action plan. Yeah. Igawa yeah. kang notebook. Igawa ka pong notebook. Yo, sa notebook po, nakalaag dyan. Ano sa status mo kang asthma? Opo. Controlled, partially controlled, uncontrolled. Mm. Ano sa present mong bulong? Mm. Iyo po. Na kung mangyari ini sa imo, anong gigibuhon mo? Mhm. Usually po, pag asthma,
pigsasabihan ko na kayo, dapat igwa ka mong, igwa ka mong nebule. Yan. Igwa ka mong perming nebule dyan sa haro. Okay. Okay? Usually, mas gusto ko may nebulizer ka mo. Kasi yan ang first aid, basically, asthma. So, igwa kitang dalawang klase. Atay, Opo. igwa kitang nebulizer. So, dapat pag magamit kita, Opo. parang kan, Oo. ako na buong face laog na. Yeah. Yeah. So, nose, saka ini yung chin. Opo. For first. Okay? Okay. So, ang gamit ni pag-araw ka ni nebule. Yeah. Okay? Okay. So, usually, kung salbutamol, ipratropium, yan ang reliever. Para sa kot. Pero para sa maga, pwede ko kitang ma-steroid. Just take note, pag magamit kita kainiyo, lalo na kung steroid ang laog, Opo. we have to wash. We have to wipe. Yung sa kang. Yung Kasi kung palibot. kitang inapon na steroid rush, Opo. Opo. okay, kung ma-inhaler man kita, kaipuan maglimog-mog, Oho. tahadaw, Oo. malugat ang sakuyang mga sanguso. Oh, yeah. Okay? Yeah. Pinsan mapapaas kita. Mhm. Iyo po. Mhm. So ini, magamit kita ni. Usually pag mga less than 3 years old, ang gusto ko face mask. Nebulizer. Ako naanggot ako sa mga pasyente ko kung arog-arog ka ini. Oh. Abo kung arog ka iyan, dahil yan sa ko. Mas enjoy sinda ka. Ngunit yan, pag 3 years old and above, pwede kang mouthpiece. Okay? I see. Okay. Okay. Kaya po ini pag poveron ka, dapat ini yung nag-exhaust. Ngunyan, kung ang sarong aki ba ngay lalo na katong COVID, habo ta magpa-nebulize. Kasi Oo. it would spread virus. Yeah. 1 meter away from the nebulizer na pwede kang mahawaan. I Kaya kang see. COVID, mayo kitang mga pa-nebule. Yeah. Yeah. Ano lang kita? Peak flow meter. Opo. Okay. Opo. So pag asthma, pwede kang nebulizer, Mhm. pwedeng mouth for more than 3 years old, pwedeng face mask Opo. for less than 3 years old, Mhm. pero dapat tama. Okay? Kung ang nasa loob ng bulong is para lang sa maga, para lang sa kipot, kita, pero kung para sa maga, like mga budesonide, Opo. it's pwede mag-wife after, Oho. para ang steroid rush, tapos mo. Yeah. Ganyan, igualin kitang, kasi ako talaga yun ang ginagamit ko sa mga pasyente ko. Madali lang ko ini. Pag kita, duwang klase ang mask ni kundi isa mo kasya ini sarong dara-dara ko la. Yeah. So, kita ini ang sinasabi ko medyo may kamahalan. Igual kitang mga ang maintenance, okay? Para sa maga, Opo. okay? Ini ang para sa kipot. Opo. Dok, magkaiba po yan na pagpausok na kumpara diyan sa spray sa ngimot. May di ba pig spray yan? Basically, ang function nila pareho. Pareho. Okay. Kaya lang po, ang mga aki kaya pag siging hibi, dahil masyadong nakakalog ang bulong. Ah, yeah. Sa Correct. asthma po, Correct. Importante po na nakakalaog siya sa baga. Okay? Mhm. So kung sige man ng hibi, tas sabi ko nga ni, maski simpleng hibi, pwede pa mag-trigger asthma. Piga-asthma na nga, ipaparapahibi Iyo. ka. Lalo na. So, ayan, dahil talaga kaya, ko na lang. Maririsa mo man po yan, sige kang panebulize. Yung grabe manggirala yung halak. Opo. Pero hindi nakakalahog. Yeah. Kasi, Oo. ang pang-aki ini magmas, so makarong-arong na yan kayan. So better yet, mag-arog na lang kayo ni. Yeah. So, Opo. igwaman kaya kita ni para sa kipot, gano'n man siya nag-nebulize ka ninyo. I Opo. see. So dapat, pag nagamit ka ini, okay, halimbawa ngaya, magamit kita ka ini, Oo. 2 puffs, baga ngaya, ang 2 puffs ka ini, usually equivalent sa sarong nebule. Halimbawa ngayon, naggamit kita ka ini, dahil po pag-aki, tulo ang nagkakapot dapat, saro sa hawa, saro sa payo, saro kani. Kasi very important po sa ko ang adherence. 70 to 80% of asthma pipapara-atake kasi sala ang gamit. Opo. Opo. Pipaparataasan ng steroid, ito ang problema man lang pala. So paggamit, kung paano ang paggamit. Sala sa paggamit. So iniyo, pag nag-puff ka, dapat siya una kita dungo. Yeah. So iba kaya, ma-puff muna, tapos sa kailagaan. Sa kaibugtak sa Dahil. lungo. So dapat nakabugtak na, dapat po shake muna. Yeah. Shake mo. Opo. Tapos puff na. Pop. Oo. Tapos, parang ko kami, mabilang ka. Opo. Tapos magayon po, kung ay na ang gamit, di ba bukas na ang dungo, Yeah. bukas pa ang dungo. Okay. Para duwaan laog kang
bulong. Mhm. Okay? Mhm. Tapos, dapat tightly sealed. Mhm. Mhm. Pwede mabilang ka. Iba po kita dyan, wow, yung Opo. color blue. Kada hangos mo, naglalawag po ang bulong. I Use see. 5 to 10 breaths, Mhm. no? Mhm. 1, 2, so nakakalawag ang bulong. Oho. Yo? Mhm. So iba pigigibong kaya siging hibi kang akita pigigibong 20. Yeah. 20 breath. Hala, bigo na. Eh, maghangos. Oo. Mayo man studies na mag 20 breaths ka, makakalaog. Mm. Makakalaog na ito. 5 to Mm. 10 is enough para ang sarong puff makakalaog sa baga. Opo. Ngunyan, puffs po. Minsan kasi, so iba kaya, pag sinabing 2 puffs, ang gigibuhon, 1, 2, sunudan. Yeah. Hindi po pwede. Dapat, di ba, shake, One puff, puff. 10 seconds, pahingalong 10 seconds, papahingalo muna, Mhm. then puff again. Iyo. 1 at a time. Opo. Hindi ako din inaatake. Pag sinabi mo 2 puffs, 1, 2. Sunod-sunod. Okay. So, 1 at a time. So, ini po ang reliever. Mhm. Mhm. Ikaw kita ning inaapod na controller. Yeah. Ito. Mhm. So, ang ngunyan kaya, igwa na kitang dumang klaseng controller. Igwa kitang controller, igwa kitang saro na Mhm. controller. At the same time, pwede mong gamitin as reliever. Yan. Okay. Yun ang mga sinasabi ko na medyo may kamahalan. Opo. Okay? Mhm. Pero ini, usually steroid ini. Mhm. Ayun. Depende sa level mo kang asthma Mhm. na kung mataas kita o mababa kita. Usually, kung grabe pang asthma, nagtataas kami. 25 to 50% tinataasan niya. Kung bangay after 3 months, kasi may hilimang effect ang sarong steroid 3 months. Kung after bangay 3 months, okay na, na control mo na si symptoms, Opo. pwede ka magbaba 25 to 50%. Mhm. Pero po, pag nagkakaini, steroid, sabi ko ulit, okay? Dapat po malimugmog. Pero po ang paglimugmog dahil paghalunon ang tubig. Aha. Para di po kita mag-oral trash. Kadakot po ako mga pasyente kayan, dahil na pigsiseryoso ang sabi ko, limugmog Oho. ng tubig. Dahil paghalunon. Mhm. Po, every after mag-puff, malimugmog kita. Opo. Sagkod ini po, okay? Ini po, piglilinigan po, ini halos bulan-bulan. Yan. Iyo, Okay. kasi minsan, baka una siyang effective kung pero may mo pigagamit, tapos di mo man Lilinigan. Kasi iba kita inapod na static charge. Opo. Minsan, di rin nagkakapit si bulong sa laog. Mhm. So, bulan-bulan, piglilinigan, itong mga mild soap lang, mild detergent, lilinigan mo lang siya. Mhm. Tapos, warm water, baka masyadong mainit kasi baka maraot, kasi Opo. ano man ang plastic. Opo. Tapos, kahit dishwashing, Mhm. tapos air dry. Dahil po inipipupulasan yung tissue. Ah. So iba kung pinagpunas tissue, may nawalat ng mga particles, mas Iyo, inatake. lalo na. Mm. Lalong inatake may mga particles Yeah. dyan pag inhale. So nagka-inhale. Iyo po, so air dry po ang ginagamit ka inyo. Mhm. So basically po, ipag-arog ka inyo, maski magsain ang sarong aki mabakasyon, Oho. o mapadoktor lang, Dara pwede po pirmi. yung dara. Kasi ma-expose ka kung sain, Mm. makakakan ka na allergy sa imo, pwede kang atake. May Yeah. first aid ka. Iya. So ang gagibuhan mo, so pampabuka. Iya po. Kasi may maintenance ka na po baga para sa maga. Mhm. Ngunyan, ang first aid mo, so pampabuka. Mhm. Kasi po, very important ang maintenance kasi maski ka pasiging pabuka. Opo. Pabuka. Pero inflame man, dahil siya Lalo. masyadong mabuka. Yeah. Tama Yeah. na. Kaya dungan ko sabi ang importansya kang maintenance. Mm. Maintenance and maintenance. Ikaw kaya dyan thinking na manganganaan ngayong aki ko. Okay naman nga yan. Oo. Maano kita magparalaag pa ako kaiyan. Mhm. Opo. So ano po pinagpagbulong sa asthma? Opo. Dok, pwede po ang gibuhon kang parent na dahil na ki-doctor's advice? Dahil po ki-overdosage iyan na liquid na iyan, napigubugtak yan sa nebulizer? Or iyan po pag-puff na yan, Doc Mary? Pagsarong aki po na inaatake, usually po, ang giligimong kaya, every 20 minutes, I see. na tulong sunod-sunod. Yeah. Iyo. Mhm. Yan ay sinasabi ta kayang exacerbation or flare-ups. Pag sinabi mo exacerbation or flare-ups, yun si acuteness kang hilang mo, na pig-aatake ka, grabe ang kipot kang baga mo, na symptomatic ka, grabe ang shortness of breath mo, grabe ang halak mo. Opo. So, kumbaga kung ako,
igwa kay katain apod na pharmacokinetics, kumbaga sa pharmacist. Mm. What drug do to your body? Yeah. Nag-a-adjust po ang mekanismo kan sa tuyong body ta kaipuhan eh. Mm. So, minsan pag atakado po ang sarong aki, di? Opo. Igwabangan kita so tukdoan ta ang sarong pasyente kung atakado pwede ka mag every 20 minutes na tulong sunod. Yun po. Syempre, within 1 hour, yun ang itatao mo eh. Mm. So, i-check mo kung kaipuhan kita mag-steroid. Mm. Yo, so yan po, duman sa asthma action plan, duman sa notebook ang sarong pasyente ta, yaon na po yan nakasurat. Mm. Kung after nga yan, nag-first aid ka, hababa pang oxygen, ang target na po kang oxygen, kaya usually ang mga pasyente ko dapat may pulse ox. Mm. Yan monitoring kita. Ang target ko is 94 to 95. Opo. 94 to 95. Saing ka dyan maduman sa emergency room. Mm. Pag ika nag-first aid, hababa pang oxygen, you can contact your doctor. Mm. Dan po sa asthma action plan, yaong duman sis dose kang prednison. I Nagkataon po see. yan. Ara mo dapat ang timbang mo. Yeah. Ma-prednison ka. Kung grabe ng atake mo, grabe na ang halak mo, hababa oxygen mo, pwede ka na magtao Opo. ng prednison. Yeah. So, ngunyan, monitor mo sa diri mo. Mm. Kung talagang hababa, diretso ka na ning hospital. Yan. Okay. Pero kung ika may history po na sa kang aki, may history of severe asthma, na ICU ka, natubo ka, Opo. iyan po mga mga high risk po iyan na pwede siyang mag-severe asthma. Okay. Mag-first aid ka, pero dumiretso ka na sa emergency room. Mhm. I Tapos, see. ang phone number ko, tinatao yan sa mga pasyente. Opo. Oo. Okay? So, minsan, habang ginigibo mo, kaulay mo ako. Okay, kumusta? Or kaya, kung na-reverse tada, kaya ang asthma reversible. Mhm. At pwede mong ma-reverse ang kipot. Yeah. Unless nagsisigarilyo ka, Yeah. matagas, pag nagsisigarilyo po o exposed maski passive smoking, masakiton kung i-reverse ang kipot. Minsan sige kang nebulize, diin na siya Dahil na binasulit. Oo. Diin na siya minasulit. Pero minasan na ng kipot. Opo. Kasi, dahil sa smoking. Kung minsan, yun na nga yan, pag nasusobrahan man ng nebulization, Opo. kasi minsan ako man talagang asthma, yung man lang Sige, panic yeah. attack man sana. Yeah. Sige kitang asthma. Minsan, pag sige kitang gamit ng reliever, minsan, di naman siya nag-epekto. Garo tolerance. Yan. O, ganun na Kaya immune ang ko ka, no? advice mo, gamit ka, kung dapat aaramin na kung ano ang pakiramdam kang sarong may asthma. Opo. Opo. Kung mga may panic attack, aram nindok, bako yan asthma. Yaon lang yan sa isip mo, relax ka lang. Oh, so, igwa ka lang brown bag. Yeah. Kasi pag pinagagamit man, ma-tolerance. Yeah. Opo. Okay. Mayo na. Yeah. Opo. Dok, totoo po na ang butiki, sa butiki, mga dyan sa atop, sa kisame, ano ba kan, bibuntog, iihaw yan, so kikrispy baga, sisabay sa lugaw, pipakaon sa aki. Totoo po yan ang butiki na kakabulong sa asma? Yan po talaga, yan. Dahil po yan totoo, pero dahil po totoo yan, pero po sa mga pasyente bagang medyo bagang Iyo, psychological. pigigibo yan. Oo, pigigibo eh. Pigigibo. Actually, Opo. si pamangkin ko naggibo kaya eh. Ako nga Pero niyo. meron akong pulmonologist si auntie niya. Opo. Pero may kinaaraman. So, iba nga ni pigagaga eh. Yeah, Pero correct. po, kung kinaaraman niyang yung butiki para tuwar ang asmata. Kasi basically nasa genes yan eh. Okay. So, nasa genes yan. Kasi pag may asma ka, di naman totoo na namahali. Yeah. Masabi yan, na-outgrown nga ang asma, nawara nga yung asma ko pag 7 years old. Yeah. Kasi pag kita inaapod, ito may mga iba-ibang klase kitang halak, iba kitang transient twist. Mahalak less than 3 years old, mawawala 3 years, mawawala pag abot ng 3 years old. Iyo. So Yan ang bako dok application totoo, ng transient twist. bako po totoo na ang pag-abot ki 7 years old, nawawala ang asma? Dahil po totoo. It could be, nawara to kasi bako man talagang asma. Ba yan, okay. Kasi iba po kita inapod na mga transient wheezer. Okay, kasi sabi ko nga, nagde-develop pa po baga ang baga, no? Usually, nagde-develop ang baga 6 to 8 years old. So, minsan, kung nagde-develop pa yan, sara dito pabag itong mga sanga-sanga. Sabi ko nga, garo 3 ang satuyang baga.
nagde-develop pa. So medyo talaga mga saraditaman siya. Pero pag Mm. nagdadakula na, di nagdadakula naman si diameter. I see. Kaya So, bakit yeah. asymptomatic? So meaning do, So, kung talagang pag baby pa siya, diagnose talaga siyang asthma siya, hanggang pagdakulan niya, dara niya po yan. yun po. Dahil na, mayo na po yan, Oo. may inapot kitang remission. Oho, Pero okay. usually, dahil bigyan nagamit ang remission. Mhm. Ang sinasabi ko, silensyosa na yan. Opo. Nagsisilensyos na yung asthma mo. Mm. Pero pwede po yan magbalik. Opo. Pwede po yan magbalik. Mm. Ma-expose ka sa mga tawon, pwede ka magbalik. Oho. Makaigwa kang trabaho, Mm. pag abot mo ng adulthood, pwede ka pwede pong balikan. Yeah. Kumbaga, no cure. Mm. It could recur. Kung iyan talaga asthma. Yeah. Kaya sabi ko, Opo. very important na diagnose mo talaga na asthma yan kasi 12 to 50% baka pa ng asthma. Mm. I Okay? see. So, pag sinabi sa imo na na-outgrown niya ang asthma, Mhm. okay, bako talaga siyang asthma kasi nagde-develop pa si baga. Iyan. Pero Okay. diagnose of asthma, Mm. yaon na po yan dyan. Dahil po yan totoo na nahahali. Silensyo lang yan. Maski po, mayo kang symptoms. Opo. Okay? Mayo Yaon kang lang yan. symptoms. Nararamdaman. 30% pwedeng mag-atake. Opo. Ma-expose ka lang sa na Mm. traffic ka, ma-expose ka lang, pwede kang atake. Yeah. Kaya yan Opo. ang sinasabi ko, dahil ka magpakakumpante. Mhm. Kung halimbawa, may food allergy ka. Kasi pag asthma, di man gabos bawal. Minsan kaya May mga- malnourished naman ang yeah, asthmatic yeah. patient. Mm. Para su gabos. Oo. Bawal. Usually, ang bawal lang dyan, kung ano talaga food allergy mo. I Diba? see. Sa halimbawa, Okay. mahal po ba kaya minsan magpa-examine, Mm. maaraman Yung may skin allergy. test baga, Usually, Dok? ito Di ba? lang. May mga skin test. Yeah. Ayun po, medyo may kamahalan. So minsan, ang sinasabi ko, adalan mo ang sadiri mo. Mm. Nga ang kulong takang asma, partner kita. Opo. Yo. Bistuhon mo ang sadiri mo, kung ano si bawal mo, Mm. inulong ko. Dapat Yeah. mong itago. Yeah. Mm. Kung aram mo, halimbawa ngayon, nagkakankang hipon, May allergy ka. nagpagal ka, so pwede allergy ka sa asma. Kasi Opo. kung di kita makapag-skin prick test Mhm. para maarap talaga. Mm. Halimbawa, baso iba kaya din napigpapakarakan sugo, di Yan. napigpapakanin mga mani, Opo. ako man pala siya allergy. So makahirak man baga so aki. Yeah. So minsan, Mm. sabi ko, gustuhon mo ang sadiri mo. Kung ano si Mm. food allergy mo, yun ang iiwasan mo. I see. Para, Mm. pero minsan sa bakit ang pigre-refer, pag-araw ka yan, so medyo may mga capacity, pigre-refer ko sa allergologist. Kasi Opo. bakit ay napod immunotherapy. Yeah. Yeah. Nilang mahali iyan, desensitization, gusto nilang mahali yung allergy na yan. Mm. So, ginigibo man lang kaya itong medyo may kamahalan lang. Injection, Yeah. Mm. Mm. taas, para Mm. ma-desensitize. Mm. Para Mm. free ka na magkakan kung ang gusto mo. Opo. O free ka na ma-expose. Yo. Kaya lang, iyang immunotherapy, din siya guaranteed. Yeah. Pwede Oo. po magbalik. Pwede po magbalik. Dahil ka Pwedeng magbalik. magpakumpampanting porque nag-immunotherapy ka, Mm. dahil ka na, pwede pa po. Once in-stop, kasi usually 3 years yan Aha. 3 years yung immunotherapy. Mm. Okay. So, minsan mayo pa. Quiet pa ang asthma mo. Mm. Pero pwede po magbalik maski ka nakapag-immunotherapy. Iyan, opo. Dok, apera ka na nasabi po ninyo, ano pang ibang mga dapat na gibuhon? Sa pagkaon, halimbawa, o etc. Ano ibang mga dapat gibuhon para po dai mag-atake ang asma sa sarong persona o sarong aki lalo na? Okay po. So, ang sabi ko nga inot na inot, pagbalos na ang ina, Opo. so arat na gibuhon. Yeah. I-control ang asma. Yan. I-control ang asma. Mm. Tapos, i-control, pag balos pa lang, i-control ang infection. Opo. Kasi antibiotic per se, Mm. pwede maka-increase ng pag-develop ng asma. Mm. O pag-develop ng asma early onset. Yun po. Mm. Kung halimbawa, ang very important dyan, ito bagang mga balos. Mm. Ano po, dyan bakaw na sila ng yung DPT po. Opo. 26 to 38 weeks. Itong sa pertussis. Mm. Para pagluwas kang aki, Mm. mayroon kitang early protection sa mga aki. Ang aki tabaga, ang inot na bakuna kayan, itong sa DPT, 6 Yeah. years old. Yeah. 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 Kung lag time na ito, Mm. may iba kitang protection, hali sa ina. Opo. Ayun po. Kasi ang nangyari baga sa tuyang ngunyan, pirang bulan kitang mayo, kayan DPT. Mm. Kaya po nauso ang pertussis. Mm. Yun po. Tapos, ito nga ni pong may mga pag-aadal kaya na itong mga ina,
pag less ang kakaning mga allergenic food, tong Opo. peanut, Opo. dairy products, sabi na mga katabang sa Mhm. para develop tulos ang asthma. Mm. Pero kaipuhan pa po yan yung mga pag-aadan. Yeah. Yun po, sunod ito yung breastfeeding. Mhm. Iba po, kinaling pag mga badus pa lang. Kaya Yeah. very important yung prenatal care. Badus pa lang may mga vitamins pa ang tinataw. Vitamin D, vitamin E, lalo na pang vitamin D, 25% decrease po yan yung Opo. early development of asthma. Yun po. Mhm. Tapos sa harong, sabi nila, ang indoor versus outdoor, mas important ang indoor. Iya. Oo. Usually, bibistuhan mo mangyari kasi dahil man po na effective na para haral itong malinigon, itong Oo. dust. Okay. Pero ang ano kaya dyan, ito po ba nga mga molds? Itong Yeah. may mga, kasi mga molds, ito po, very kaya talaga siya mag-trigger ng asthma. Okay? So, i-control tayo yan. Tapos, ito pong sa outdoor man, ayun, usually ito pag lalo na pag nag-change ang season, tapos Ayan. mauanon. Biglang malipot, Nauna pa- biglang init. Biglang init, change of temperature, pwede Yeah. po mag-trigger. Opo. Yun po. Pero bako man yan sa gabos. Mm. Depende sa trigger kang sarong pasyente kung ano talaga ang nagtitrigger sa iya. Opo. Kaya minsan, sinasabi ko, pag 5 a.m., dahil mo na magluluwas. Pag 5 p.m., nasa loob muna. Close door, close window. Mhm. Mm. Tapos actually, mas better ang aircon. Opo. Okay? Kasi pag minsan kayo pag electric fan, ikot-ikot, so dust na Iyo, disperse nakalakop na. lugod sa kwarto. Mm. Lalakop lugod. Pero kung naka-aircon man, baka masyadong malipot. Ah. Siguro mga minsan kayo pag sobrang pwede din mag-trigger. Mm. Okay? Sabi ko, dapat malinig ang filter kang aircon. Yeah. Malinig pa ang filter ng aircon. Iyo po. Tapos kung halimbawa ma-travel, mas magayon itong mga closed vehicle. Yeah. Yeah. Kasi so 13% kang mga pollutants hali sa traffic, pwede po mag-trigger ng asthma. Opo. Tapos, mas talaga rich in fruits and vegetable ang kakanin ta. Mhm. Tapos, weight reduction. Sabi ko, 5 to 10% pwede nang makatabang para sa asthma. Mhm. Usually, 2 times a week daw, sabi nila, aerobic. Mhm. Aerobic. Tapos, very important din ang warm-up exercise. Opo. Yo, kasi minsan kitang dysfunctional breathing, tikit-tikit na hiro, pagal na. Mhm. So, warm up ang Mhm. ang ante. Tapos, syempre kung aram mong allergy, avoid na po yan. Mhm. I see. Dok, isingit ko Diyos ko, pasensya na po kamo ang oras mi Dok, patapos na po kami. Dakulo na hapot digdi. Yes, po. May 35 na text digdi. Paday ko na po ini maubos tabi hapot. Hala. Pero uli lang saro, ano po daw ang dapat gibuhon pag may skin asthma? Skin asthma, Dok? Okay. Usually, kaya kita inapod na allergic march. Iyo? Okay. Sumapo niya sa skin, allergic rhinitis, ma-asthma na. Opo. Allergic rhinitis, 40 to 50% may asthma. Yeah. Pag skin asthma po, usually, mga eczema yan. Iyo po. So, pagko-control tayo yan, igwa kita kaya ning maintenance din. Opo. Medyo may kamahalan. Igwa kita ng lotion. But during the flare pang skin asthma, may ointment kita na nilalaag. Tapos, anong apod ka iniyo? Plus, so mga, bibistol mangyarari sa sarili kung ano ang napukos kang flare up kang skin Opo. para maiwasan po. Pero may maintenance po yan, may lotion, tapos may ointment kita for flare ups po. Tapos Oho. mga bawal na talagang aram tang bawal po. I see. Opo. Ang citrus fruit po ba ay bawal sa may asma? Ang citrus fruit po ba, Dok, ay bawal po sa tao na confirmed asma, may asma? Hindi po yan bawal. Binabawal ko lang yan kung during the abo po. Pag grabe ang abo kong akin, ko muna pinapasitrus. Kasi si Opo. mga pulp, kang oranges, magkatulon kayan sa lalamunan. Mhm. You can always go back to citrus fruits, pero hindi ko bawal yan. Pag Ayun. may abo lang, kasi magkatulon po sa lalamunan, yung mga karakalamansi na ginigibo nito pag nag-inaarabo, mas lalo maabo yan. Kasi mga Opo. pulp, Yeah. magkatulon po yun. Yeah, I see. Ang kadaklan po sa may asma, may pagtubod na pigdadara po sa tabing dagat na nabubulong daw po kan sea breeze. Dok, reaction po. Usually po, pag yung mga nilalagta sa dagat, ang ano kayan is the vitamin D from the sun. Okay. Yun po Okay. yan ang nagtataon ng vitamin D na kapag-decrease ng asthma. Yan po ang rason kayan. I see. Oko, pakihapot po kay Dr. Yasay, kasi po 29 years old na ako ngayon, di po mawala talagang asma ko. Tama bang pagkaintindi ko?
na pag na-diagnose kang asthma po naki, day na po ini mawawara, kaya pirmi ako may puff na dara, day dab ako kaini po maraot, Dok. Go ahead po. 29 years old siya. Asymptomatic ka na. Kung 29 years old ka, tapos may puff ka, dapat nakokontrol ta ang asthma mo. So, baka symptomatic ka pa, despite na may inhaler ka, baka sala si gamit kang inhaler. Di po, baka nag-smoke, expose kita sa mga bawal. Kasi, sabi ko nga ni partner, ang pagbulong, may bulong ka na eh. Ano daw ang mga ginigibo ko na nagtitrigger kang asthma? Opo. Para, hindi pong, dahil na po yan mawawara, yaon na dyan, pero dapat asymptomatic ka, dahil ka atake, dahil ka may maintenance. So, it Opo. could be, may expose ka sa mga triggering factor, kaya yaon po yan dyan. Nainit ito yung smoking. Okay. So papa ko po, Dok, iyo po ang pagkaon po sa aki kang crispy butiki. Kanaki pa. Kasi may asma daw. Awa po ng Diyos, di naman pig-atake so aki, 29 years old na po siya. Chain smoker siya now. Reaction po, Dok. Coincident lang po yan siguro, Yeah. na nag-inom Yeah. ng tikitas mayo. Oo. Pero dahil po yan totoo, basta coincident. Opo. Minsan po naubusan ako kang it's a Bicort. Yeah. Nebulizer ko po siya ang gamit na sarupang brand. Hinahalian ko po nin sodium chloride. Hinaluan ko po nin sodium chloride. Waiting po kan explanation po. Nakamonitor pa ako sa programa, Doc. Usually nagdadagdag lang. Okay. Iba po ang reliever, iba ang controller. Ang Symbicort po is maintenance. So, dapat igwa ka kan permi. Kasi ang maintenance, every day, maski mayo kang atake, igwa ka kayan. Yeah. Ang reliever, itong para sa kipot. Po. Opo. So, kung sadit pa kayang aki, para maging 2.5 ml ang laog mo ediyo, nagdadagdag kitang NSS. Pero mayo po yung ginigibo. Oo. Just an add-on of volume. Pero kung sarong nebule na ang gamit mo 2.5 na, wag na magdagdag ng 2.5 ml NSS Yeah. or NS. Yeah. Kasi po, ang ginigibo man lang kayo, you just add the volume and you prolong the nebulization. Pero mayo man pong ginigibo yan. Okay? So, kung reliever, salbutamol or salbutamol ipratropium, maski din na po maglag ng NS, unless po, alimbawa po mga kabangasa na kaining nebule ang Opo. gamit mo, pwede ka magdagdag. Yeah. Para at Okay. taas ang volume. Pero kung one nebule na, dahil na po, kasi ma-prolong lang kita. That's why man po siyang mekanismo. Yan NSS. I see. Opo. Pasensya na po sa mga listeners ta ha. Buda sa mga nasa social media. Tapos sorry po. Di ko na maubos sa hapot nindo kay Dr. Yasay. Tapos na po sa mayang oras. Doc, parting words po sa mga paraantabay. Go ahead po. Okay po. So mga may asthma po, okay po. So maintenance is maintenance. Maski mayong atake, itatauta po yan. Dapat tama lang si way, ang paggamit. So adherence na po. Maintenance is maintenance. Yun po. Usually we give it 3 to 6 months hanggang year. Depende po sa symptoms ta kung kaipuhan ng punduhon. Opo. Okay? Sa harong, permi ka dapat igong para sa kipot. Reliever. Okay? Kasi that's the first aid. Okay? So, nebulizer, as much as possible, mas gusto ko may nebulizer ka mo. Kung inaatake, saka lang masurubli. Okay? Ikaw ka muna ka-ready. Yan po ang first aid. No? Opo. Tapos, kung mayong kuryente, better po ang mga araw ka ni. Kasi uso po yung katumbag Manual. yung kuryente ka na kung nag-atake. Okay? Then, igwa kitang mga inhaler na reliever and controller. So mga bibistuhon ta po ang sadiri tayo. Partner kita sa doktor tayo po. So kung ano ang contact number kan doktor, alam mo kung ano ang control kang asmata, kung pig-atake, duwa kitang action plan na kasurat, anong gigibuhon. Iyo po. Plus the fact, anong apod kay ini kung aram ta na ang nakaka-trigger ta, dapat ta pong iwasan. Doc, salamat pong maray, mga tugang Dr. Maria Janet Yasay. Ma'am, maraming salamat po. Salamat kay Dr. Julie Ibo, ang sa inyo pong presidente sa Asosasyon Indo sa Bicol. Maraming salamat, Doc. Ingat po kamo dyan sa Naga. Po. Thank you po. Apo, thank you so much. Mga dugang Dr. Maria Janet Yasay, Fellow, PPS, Diplomate Philippine Academy of Pediatric Pulmonologists, affiliated po as Pediatric Pulmonology Consultant at NICC, Mother Seton and Bicol, Access in Naga City. Salamat po sa Association Pediatric Society of the Philippines Bicol Chapter.
kay Dr. Jolie Salvosa. Yan. Ito na pong presidente. Goodbye, mga tugang ako Bicol. Susunod na. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB.